Ayaw ng coastal area ngayong tag-init at gusto ng mala nature at tahimik lang na lugar, maaring dayuhin ang River Rock Garden sa barangay Nagsidurisan, Naguilian, La Union. Tila isang hardin na malayo sa kabihasnan ang lugar. Close to nature dahil sa mga punong nakatanim. Makulay dahil na rin sa kombinasyon ng napiling pintura sa hardin. Isa itong bahay na binuksan na rin para sa nais lamang na magmuni-muni at mag-relax. Though it's a private property, we are very welcoming. The owner of this property or this tourist spot is very open for everybody. She likes to exhibit, showcase her collections po because her personality is parang very flexible po. She is art enthusiast, a collector, and very happy person. So yung mga collections po dito ay nagre-reflect po talaga ng personality ng may-ari, which is si Tita Amor Camba po, Nonog Camba. May mga mural arts, tree house, and coffee house na makulay sa paningin. May mini chapel. Tila museum na rin ang lugar dahil sa antique gallery. Bukod sa personal collections, may ibang kababayan na rin daw na piniling i-donate at ipatago sa River Rock Garden ang kanilang personal na antique collections. Pero bukod sa sightseeing, may mga iba aktibidad pa ang pwedeng gawin sa lugar, gaya na lamang ng art painting, kung saan malayang maiguguhit ang nais. Dahil isa pa akong art lover. So, through art, na-express ko po yung aking feelings, yung aking gustong sabihin, at yung kung ano man yung mga naglalaro sa aking kaisipan. Na-enjoy ko yung kagandahan, kaayusan, tahimik, presko ang hangin. Maririnig mo talaga yung mga ibon na lumilipad sa paligid. Libre ang pagbisita sa River Rock Garden, pero kailangan lamang makipag-ugnayan sa kanila para sa accommodation. Maaari ring bumisita at mag-iwan ng mensahe sa kanilang official Facebook page o di kaya sa kanilang numero. Kabilang na rin ang lugar sa isinusulong na puok pasyalan ng Department of Tourism. It's very inviting aside sa napakagandang atmosphere po dahil ito po ay napapalibutan ng mga puno. Nag-o-offer din, very friendly po and accommodating po yung mga staffs po dito. Kaya po siya binabalik-balikan din po ng mga turista. Joan Punsoy, Balitang Solid North.